Umaraw na mga kadaskud, umaraw din dito sa Pagudpud. Dito tayo sa palengke ng Pagudpud mga kadaskud. Tingnan natin kung yan yung St. Jude Pharmacy. Tingnan natin kung anong mga meron dito ngayon. Market din nga ng Pagudpud. Tingnan natin mga kadaskud. Wala namang mga masyadong tao. Laso na. Ano sir, dito yun mga to. Hindi ko pala po. Palaya, oh. Saluyot. Ito yung mga sarap po. Kuha muna tayo ng buko mga kadaskud. Yung mga tagal na akong hindi nakakain ng buko. Babalatan na natin. Yung kalamansi, saluyot, buko. Na? Nabalatan na natin. Ano dyan? Nakanaan eh. Walang kisam lang. Isang season. Ikuam lang. Nakatulog. Tumatakot silyo tayo. Luya, ang daming luya. Ang laki ng mga luya rito, native. Tunganga, buwak. Yung mga suka, yung mga sukang Iloko. Bagong alamang. Atlo ko na yun, Mare, sa katulo lang. Palatan na, binalatan na natin. Mamaya. Kainin natin yung mamaya. Yung saluyot. Era. Saluyot. Yung ano nga natin, ha? Mamaya? Yan, yung saluyot. $10. May salang. Ha? Marat, dolat. Ay, hindi ko dito. Kay anak ni Bingbing, Nitro. Anak, kumusta ang mga ading ko? Kailangan ayos na. Nakakakuha. Ito rin nakita ko na eh. Kumusta? Nawanti ko anak. Yan yung lahat ano, may nakaisarong karan. Ayan. Man, umay. Uwan, Umay. sumarod, bebe. Yung lahat ano, may ka sumarong kar. Kita nda ka nga rin. Kunayon ko. Uwan. Uray, di punpun. Perning. Bats ko kami ni mama. Ay, sabi, nagpa-Manila man eh. Okay na. Hindi ko di ka mali. Ha? Tanta. Ano na? Narating kita. Bahala ka na. Laplapayag. Labayang. Ito pako ya. Pako. Ito. Miss. Laso na. Ewan gaya. Kaya brown mo yan ha? Kasi dito sa lulo. 20 pesos ang isang ganyan, isang tumpok, 20. Kuha rin tayo ng ano, mga panginabraw, mga kadaskud. Sarap po. Yung mga gulay, hindi mo na alam kung Hindi may isa ka bang. Pinalman. Ay, nagaya mo nalagaya. Nalagaya mo. sabon, pinarabasa. Ito. Ang tinutig na. May tinutig sila. Rito. Mahala ka na. Punta ka lang Ito yung saluyot. Ay, sa mga bandel, daktil ulo. May sampay, dito. Mga lakad, duwa mo Ano na. sir? Wala nga, babasit lang. Ito, kita, dito maya. Ano natin? Oray ka, doon, okay lang. Ibusan daw. Sir, Dito. Dito. Ito yung isang ganito sa Kelowna, $7 mga kadals. Pero siyempre,
pupunta pa ng kilo na mahal na, di ba? Tapos mga lakati ko, alam, DJ Sabang, mga lakati DJ Sabang. Ito yung sabang ako, di ba? Tsaka ete. Sinigang sa palok man kay tita. Kaya inayon mo man dito eh. Usop tsaka sa aging. Ito kumapay ti aba. Ito sa aba. Dito Para gitna siya. ante may isang luto na niya. Tayo luto na may isang. Ito may kandi bugong. Ay, ito tayo, hindi pa lawag yung Ang pakbo dyan hangay na braw. laing. Laing dyan. Dito sa ito, tayo mga tapisi. Hangan, eto tayo hangan na puto. Ano mo ito sir, dito tayo. Sige, sige. Mga lakman na. Ano sir? Hindi, ito yung Dalutan. daludal. Daludal. Ramok na. Daldalakit. Ay, Hindi, ito. Inya nga aba dito nana. kawagas ko na nga dito. Ah, Tayo dito sir. diket nga aba. Mano sir? May isa datay lang, di ba? Amo may ko dito. Ete, wala tehan nga magata ete. May kan lang tibugo. Dito sir ay. Tuwan balik ko. Kundi, dito daludal. Mga latag kasta. Buwan may saman nan. Nga dito tinupig yun. Lupit sir, singkot na isang. Buwan mga lakman. Tinupig. Tatak lang makakita tinupig. Kani. 40 adi. Buwan. Mana na sir, 500 dito. Deta aba, tapos detoy. May sang man sang akuan man dito nana. Sir, dito. 51 po. 1/4 lang. Buwan. 1/4 lang siya. Pagbuto mo. Sa taga-basket mo. Kaya ka mong kapahal. Ay. Gaya. Yan. 100. Digito. Tarong nga po. Mula nga tarong. Tapos di siya saan? Ayun, nakaalam kami. Nakaalam kami niya. Tinupig. Kung ngarot ka nga. Tanong pa sa ako. Nakaina, imot ti... Kung ginit mo. Kagura kasi. Kasi taong sa ito mo ito makpulot na mo. Kagura na ito. Yan siya nana. Ay da. Manong mon Arman, wano angkel mo? Nakasinsin mo? Ito yan nana. Jay pelat yan na yan. Nag-beg Taiwan din yan. Arman. Ag 20 years na siya dyan. Bernales. Yung makasaritam ko, di ba? Ang pakpakamusta ako. Kerwin ko lang. Ano, ito 1/4 na ito yung... 75 Sige lang. Sikat bantay tatang. Taiwan. Kalamansi. Nyat may pangkat, di kalamansi. Pagod po. Dito naman yung mga tindahan ng mga laruan. No? Tanghali tayong pumunta eh. Ito yung bagong palengke ng Pagudpud. Public market. Sa taas yung mga dry goods. Doon naman sa kabilang taas yun yung mga karne. Baka, baboy, lahat na seafoods. Yan naman yung kaibolan. Hi! Yan
Nitong mga aso rito, mga wild. Oh, oh. Ayan oh. Oh. Ang binatbat yung mga aso sa Kelowna. Oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, free will sila. Yan ang mga tunay na free na animals, di ba? Oh. Walang tali. Oo, oo. Ewan ko lang pag nangagat. Hindi ba, babayad naman sila. Hindi naman sila nangahabol ng tao. Katulad nung nandun. Oh. Meron din sila doon. Gangster tong mga to eh. Mga gang to eh. Ito yung isang gang to eh. Oh. Dalawa doon. Tapos yung dalawa na to. Kalaban nila yung mga aso doon. Yung mga gangs of Badwang. Pang meron doon. Nakatapos lang ng ulan mga kadaskod, mga diretso 1 week na umuulan dito. O ito yung mukhang ito yung leader ng ay nanganak pa oh. Mukhang kagatin ha. Abay ito ayan oh. 5 ang anak oh. Ayan oh, meron siyang 5 papi yan oh. Pwede mag-alaga. 6 pala. May isa pa doon sa malayo. 6 yung tuta niya. Lakas mga anak ha. 6, ang liit-liit eh. Oo. Umalis ako maliit pa to eh. Pinutulan ng buntot yan eh. Walang buntot. Oo. Ito yung likod. Yung likod namin mga kadatsunod. Ayan o. Oh. Ayan yung isa o. Isang tuta. Ikipaglaro siya. Gusto niya makipaglaro. Ayan na. Pumunta na yung isa. Ako pumunta. Yun na. Pumilata na. Oh, gustong-gusto niya. Oo. Umilata siya, oh. Naku, mukhang kukunin ko to, ha. Siya lang yung lumapit sa akin, eh, oh. Di ba? Pet me, sabi niya. Parang sinasabi niya na kunin ko siya. Okay. Usapin ko nga si... Kaso, hindi kita maalagaan. Ha? Papaalaga kita. Ha? Tuwa-tuwa siya. Samantalang yung iba, busy dun eh. Oo, busy sila dun eh. Ito eh, paglaro sa akin. Ang galing eh. Di ba? Oo. Tama na. Kinabuhatin na kita. Ang ganda ng kulay niyo. Brown na may itim, na may puti. Para siya yung wild dog, African wild dog. Oh. Pero may sapatos siya na puti. Ayan oh. May puti siyang sapatos. Oh. Mga paw niya kulay white eh. Oh. Daming mga dahon kasi lakas ng hangin ng nakaraang linggo eh. May nakakulong na itik. Itik na nakakulong. Yan na yung mga Brahma natin ng manok. Ang laki na nung Brahma. Oh. Manok din. It's a long road. May gulayan dito na maliit. Palay na yan mga kadatskid. Mga palay na. Palayan. Lapa. Paisa-isa pa lang yung mga palay na namunga. Wala pa silang bunga mga kadatskid. Green na green. Palay. Kita mo yung mga windmill dito nandun. Mga windmill.
Hindi na mawalan ng puno ng bayabas dito banda. Ayun oh. May hinog oh. Ayun oh. Bayabas, may hinog. Sumasama talaga siya. Sumasama siya eh. Oo. Yan ako, dalawa na silang sumasama sa akin. Pangalanan ko kaya itong mga to. Paglaro siya. Ito talagang sumasama na sa akin. Oh. Hello. Ito yung mga bantam na manok mga kadats ko. Dahil liit na ito. Ayan o. Ang liit na manok niyan. Tanda na yun, pero ang liit. Ito may asawa siya mga kadats. Bantam chicken. Ayan. Ayan. Mga bantam. Ito naman mga Texas. Ito mga palahi yata ni Uncle Tino. Ayan, mga Texas to. Mga Texas, mga that's good. Pero ito yung maliliit na manok. Ayan, liit na manok niyan. Ayan, ang liit niyan. Ayan. Siguro mga ano lang yan. Basta liit niya, hindi kasi maano kung gaano siya kaliit. Itong ganda yan, bantam chicken. Itong mga anak niya. Ayun yung Brahma, mga kalats nito. Ayan o. Ayan. Ayan yung brown na yan. Brahma yan, kalats. Grabe itong dragon fruit. Naparusahan na siya ng todo. Sira na yung patungan niya. And that's good. Ayan. Saging. Sigurado may ahas na rito. May poso pa rito. Oh, ayan. Lakas ang tubig dito. Hindi nawawala. Sumasama talaga siya yun. Gusto mong sumama sa akin? Ha? Ha? Gusto sumama sa akin? Aso na kita, ha? Wild na wild, eh. Oh. Yan ang mga wild dog, di ba? Yan ang mga free. Land of the free. Diba? Oh, takbo sila, hindi mo na kailangan i-walking. Tumatakbo-takbo lang sila. Nagra-running sila. Running wild and free. Tumangga, oh. Wala, late na yung mga mangga rito dahil mahangin na. Ubus nung nilaglag ng hangin yung mga bulaklak niya. Mga kadats ka. Dalawin ko lang mga kadats ko yung puntod ng tatay namin. Burayok. Ito yung Pagudpud Municipal Cemetery. Mga kadats ko. Yung sementeryo ng Pagudpud. Puno na rin. Walang daanan. Basa. Dami nang na yung mga bata, ba't kaya
Wala nang daanan. Nabubuksan pa to. Ah, may tali siya. Pasok tayo sa loob. Hindi na mabuksan. Maganda na alagaan. Sabi sa'yo, maganda yung ganito eh. Yung pebbles eh. Tingnan mo, walang naka-pebbles. Iba kasi pag ganito, tignan mo, para siyang bago lagi, di ba? Kahit nga tiles, walang ano rito, mas maganda. Kita tiles ko sa water. Oo. Tsaka ang linis lang nito pag ano, buhusan, tas brush lang to. Ayan o, yan, may mga lumot kasi siya na. Ayan, mga... Napinpintas pikot no, kasta. Uy, yung maganda na pintas, epektivos. Tingin kita, Paren lang gaso siguro. Oo. Tagal na, mga dads ko. November 5, 2008 pa nung tatay na. Makuan to mat maikanto ti kwa dito yung mabalin. No, para renovate mo maikam ti picture na. Yes, diba? The picture na diya balay, diba? Uno saan dit? Kasano nga ta? Dito yung nga tapang ipananay. Tayo ko lang kung dapat tapos asarmin mo. Dito kasla, dito aluminum nga da, sarming na, di ba? Well, di ba? Tanggalin natin tong mga... May ampalaya dyan eh, may ampalaya dyan na. Oo, nandiyan. Doon sa amer. Dito yung like ko. Uray. Primeran, tapos ikam to pi. Primeran ulit. Paleham to pa lang Tapos pinturaam to ti ko white. No, pinturaam to ito bungunam nukat ko ito. Ikam ti plastic na uno karton. Tapnuhan nga pintaan ito pebbles na. Kasi madino maikanti pintura. Dito yung nararabot. Di pelar, pariyati pakalatkat mo te. Ada pariyat ti kate nga kalkalatkat ti. Para rubber. Tanggalin natin itong mga mapit na daw. Mambun na naman. Ito ang municipal cemetery mga kalas. Pabutput. Hanggang dyan sa taas. Buti may lilim to kaya pag dumalaw kami rito. May lilim. Pag maaraw hindi ka mainitan. Pag mambun ganito may lilim. Yan. Nung COVID mga kadats good doon nilagay yung mga namatay sa COVID diyan banda sa taas.
14 years na rin mula nung ano, matay yung tatay namin 2008. Harap, oh, that's good. Hindi na COVID. Oo. Ay, nakon daddy. Light nakton no lawas nan. Mayak ko man no makahawidak. Daddy. Love you, daddy. Bye. Oh, kapasangit. Yan yung daddy namin. Yan siya mga kadats ko. Kalsada papunta rito. Umaraw na mga kadats ko dito sa Pagudpud. Ang ganda oh pag umaraw oh. Ang ganda ng bukid no. Sarap dito pag may upuan ka tapos doon ka lang. Kasi mamaya may sunset doon eh. Yung araw mataas pa oh. Mamaya may sunset doon, ganda. Tayo sa autobus mga kadats ko, Pagudpud autobus. Ayan. Ayan o, ganda rito yun. Papanood-noodin mo lang yung mga ayan, hinahangin-hangin yung mga dahon ng mga palay no? Ganda. Mahangin pa rin, mukhang uulan bukas. Lakas ang hangin. Conrad. Umaraw na mga kadats ko dito sa Pagudpud oh. Unang paglabas ng araw within 6 days. 6 days nga na tutudo. 6 days na umuulan kadats ko, yun lang umaraw pero mahangin. May pupuntahan tayo ulit, magmimiki tayo ulit mga kadats ko. Walang kamatayang Mickey. Ang sarap kasi ng Mickey rito sa Pagudpud mga kadats ko. Kasama ko si Junjun. Oh. Shout out mo yung mga B-boys Jun. Shout out mo yung mga B-boys. Shout out sa mga B-boys dyan sa Pagudpud. Yan. Yung mga pangalan Jun. Carlo, Pidong, sino ba yung mga iba? Lahat ng B-boy. Alani, Mark Rino. Oh. Sino ba yun? Dred, Pa. Elmo, Julius yun, mga iba, etc. na. Kasi nakalimutan ko ng mga pangalan ng mga yun eh. Sino hindi mo nabanggit? Wait lang. Sino ba Si Kevin. Kevin! Yun, Kevin, yung number oh. one. Number Kevin, one, di ba? Number Oh. one. Ano pa? Kevin. Lahat ng B-boys. Yun lang kuya, yun lang. Wala si Jun. Si Jovan, yung kapatid mo, hindi mo na. Si Oh. Carlo yung Carlo. Carlo, sinabi mo. Sinabi ko, Carlo. Pusa. Tindi ang mga B-boys. Mamaya isipin daw niya yung iba. Nako, yari ka sa B-boys ngayon. Jun. Hindi mo nasabi lahat yung pangalan nila. Napunta tayo sa bayan. Doon tayo magmimiki mga kadats. Sarap ng miki doon. Dito yung mikihan, no? Legend to mga kadats good na mikihan. Dito tayo magmimiki. Ito yung bayan ng Pagudpud dito. Wala na yung pangalan. Ayan, oh, Mika's Food House. Yan. Na pag napunta kayo rito sa Pagudpud mga kadats ko, dito kayo magmiki. Sarap ng miki rito. The best. Ay, walang tao. Solo natin. Order ka kaagad. Sa akin, yun. 2 miki na naman. All time favorite. Isang special, tsaka isang ordinary bagets. Sa'yo, ano sa'yo? Pansit ulit. O lomi. Fresh pansit na lang. Fresh pansit.
Mga tirada mo, fresh pancit ah. Ay, te, pa-order. Isang special, isang ordinary. Tsaka isang fresh pancit. Fresh pancit, Gisado ko lang. gisado. Awan fresh pancit. Bihon lang. Bihon ganun, gisado. Bihon gisado. Yeah, that's good. Ito sila. Doon oh, ganda oh. Alante, kunin natin tong sili rito. Dito tayo sa labas. Dito tayo sa labas, mga kadasyo.